ayun mga choy, nakita nyo na ang dapat nyo makita. Kaya abangan nyo na in 3, 2, 1, bomba! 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 Hey! What's up sa inyo mga choy? Nandito naman ako, nagbabalik na naman aking magandang mukha mga choy. Buenas mo naman. So, pupunta ako ngayon sa aming bahay na luma mga choy para kukuha ako ng panggatong mga choy. Sinungaling ka! Para magamit ko sa pang-araw-araw. Para magamit namin sa pang-araw-araw na buhay mga choy. So, ayun mga choy, pupunta na ako mga choy. Nakakahingal mga choy. Huwag ka magsalita ng ganyan. Ang tagal mga choy. Dapat ang baga itong kahoy mga choy. Yan. Mahaba pa ito mga choy. Bola lang yan. Ayun mga choy, may ulan na mga choy. Bisa natin mga choy.
ayun mga choy, natapos na tayo magkuha ng panggatong mga choy. At magpasalamat tayo mga choy na dito tayo nakatira sa probinsya mga choy. Kasi kung hindi tayo nakatira sa probinsya, doon tayo sa syudad mga choy, puro na tayo palit ng gasol mga choy. Mahal yun mga choy, nasa 900 ata yun mga choy, 900 plus mga choy. Kaya magpasalamat tayo mga choy na dito tayo nabuhay sa probinsya mga choy. Kasi pupunta lang tayo ng bundok mga choy, magkuha tayo ng kahoy mga choy. Ang galing mo talaga, bright ka. Para gawin nating panggatong mga choy. Kasi pag nasira tayo, mahirap mga choy, lalo na pag nagkuha tayo ng mga pagkain mga choy, hindi na presko mga choy. Ayun lang mga choy, sa mga gusto magpa-shoutout dyan mga choy, mag-comment kayo sa comment section mga choy para mabasa ko yan at i-shoutout ko kayo mga choy. Mga choy, hindi pwedeng matatapos tong video mga choy kung walang magpa-shoutout mga choy. Kaya shoutout na sa inyo. Shoutout kay Jean Condotol, kay Jedrix de la Crista, kay Mark Abayan at kay Yutchan Torre. Shoutout sa inyo mga choy, yung nagpatulong ko sa email si Yutchan. Shoutout sa inyo mga tropa ko dyan sa Kala Squad. At maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga choy. Hope na mag-subscribe kayo choy kung nagustuhan nyo itong video mga choy. Kaya yun lang mga choy. God bless inyo. Bye bye.